guys! Welcome to a new vlog. And today, share ko lang kung paano nawala yung mga malalaking pimple sa mukha ko. Diba? Kung naaalala nyo before sa mga vlog ko, kung nanonood talaga kayo ng vlog ko, before or nag-subscribe talaga kayo, makikita nyo sa mukha ko na grabe may malalaki dito, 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 dito. Try kong hanapin yung mga picture ko na ganun kalala yung mukha ko. No? Ilalagay ko sila dito. No? Sige, maglagay tayo ng space. So, ayan guys, kung makikita nyo before yung mukha ko, grabe no, ang dami niyang malalaking pimples, tapos may mga nana pa yan, tapos basta yung nakakahiya na lumabas ka kasi nakikita nila yung malalaking pimples sa mukha mo, tapos may mga nana pa, sumasabaw pa guys. Ganun ako dati, nung mga bandang March, January, February, March, April hanggang ganun. 4 months kung tiniis yung malalaking tagyawat dito. Kahit saan dyan. So, makikita nyo dito sa picture. Ayan. So, yun nga, no? Ano nga bang ginamit ko? Kung bakit nawala yung mga malalaking tagyawat na nandito-dito sa part na yan? So, pasensya na akong maingay kasi umuulan. Ayan, no? Gamit ko pala yung Vice. Ay, hindi. Vice the light. Yung Crease Lipstick na Life Shade. Ayan, ganda niya eh. Parang natural lang sa uso. Okay, so back to the topic na tayo. So, paano ko nga ba naalis yung mga malalaking yung tagyawat dito? Yung mga nana, diba? Ayoko nang iyan sa mukha ko. Baka bumalik sila. Mahirap na, guys. Alam ko, marami sa inyo ang maraming tagyawat dyan na hindi nyo alam kung anong ilulunas nyo, na naghahanap kayo ng solution sa YouTube, sa Google, kung ano bang dapat gawin para mawala yung mga pimples na malala. Actually, hindi na pimples, acne na siguro. Acne severe. Naranasan ko yan. Grabe. So, ngayon, hindi ko naman sinasabi makinis na yung mukha ko. Siyempre, bakas na nyo pa rin yung mga bakas ng kahapon, diba? Ayan. Pero yung sa noo, medyo nag-clear na, no? Dati makikita nyo talaga sa noo ko na grabe ang titindi ng pimples, pati dito sa pisngi. Pero guys, may solution dyan. Hindi mo kailangan magpa-derma, hindi mo kailangan ng mamahaling gamot. Kasi ako, tinry ko lahat, grabe. Kasi hindi ko alam kung paano mawala yung tagyawat. So, lahat na lang nang i-alok. Actually, yung produkto na yung lumalapit sa akin kasi pag nakita nila ako na ganito yung mukha ko, tapos sasabihin nila, ay ate, gamitin mo to, ganyan. And then, kahit magkano siya, sige, go lang. Kasi nga, gusto ko talagang kuminis yung mukha ko. Pero hindi. Hindi tumalab sa mamahaling produkto yung mukha ko. Alam nyo kung saan, sa mura lang siya tumalab. Grabe, siguro nasa, kung kukwentain mo lahat ng nagastos, siguro nasa 50 na yun eh, no? So, ngayon, may nag-suggest sa akin si Ate Keng na gamitin ko ito para mawala yung malalang tagyawat sa mukha ko, no? And eto nga guys, i-reveal ko na kung anong solusyon sa problema nyo na nararanasan nyo at naranasan ko before. So, unang-una, ang ginagamit kong sabon is yung pimple soap ng Kedma. Kasi sayang naman dahil 1/8 yun. So, inuubos ko pa siya. Bali, 3 months ko na siyang ginagamit simula March, April, May, June, 4 months na pala. So, ayun, no, ginagamit ko siya and ang hindi siya maubos, ay hindi pa siya naubos pero malapit na, papabili na ako niya pero iba na yung gagamitin ko siguro. Kasi any soap naman pwede mo siya gamitin, basta mild lang. Kung alam niyo na maarte yung balat niyo or sensitive, gamitin niyo lang is huwag yung Kojic kasi hindi yun mawawala. Sa Kojic din nalala yung tagyawat ko eh, kaya ang lalaki ng tagyawat ko before. So, yun. Pwede kang gumamit na kahit anong soap na mild lang. Pwede yung Dove, yung Cetaphil. Basta yung mild lang na walang masyadong chemical, no? So, yun yung suggest ko sa inyo para hindi na rin lumala yung mga tagyawat nyo. Tapos, pangalawa, ito yung ginamit ko. Yung Eskinol na Mild 14 Facial Deep Cleanser. So, mild lang siya. And sa mga maarte yung balat, pwede nyo siyang gamitin. Pero actually, papalitan ko na rin to niyan dahil kahit anong Eskinol naman pwede. Pero mas maganda kung ito muna itry nyo. Kung unang gagamitin nyo yung ano, sasabihin ko ngayon, no? So, ayan yung Eskinol. Ito ginamit ko siya and mahabdi siya nung una kasi nga yung mga tagyawat ko na may mga nana na nagsugat-sugat na. So, ayan. Nasa ano lang to, 72. So, mura lang siya, guys. And then, next naman is yung Skin Mate Shark Oil.
si Rodgers din yan ni Ate Keng. Halos lahat kay Ate Keng. So, thank you so much, Ate Keng. Lilibre kita kapag ano. Ayan, so, shark oil. Ito, 115 pesos kasi 15 ml siya. Yung una ko kasing ginamit, 55 pesos lang. Nasa 7.5 ml lang siya. Maliit lang siya and ganun din siya dito. So, ito yung loob nito. Saan? Ayan. So, sa mga sensitive ang balat, itong gamitin nyo, no? So, tatanggalin nyo yung malalang tagihawat nyo and yung bakas naman may iwan siya. Pero okay na lang bakas na lang kaysa yung may mga nana pa, diba? So, ayan guys, yung Skin Made Shark Oil. Paalala, pag ginamit mo to, huwag ka nang ihinto kung ayaw mong bumalik yung mga bakas ng kahapon mo. Ibig ko sabihin, tinry ko siyang i-stop before. Kasi natatakot ako dahil nabasa ko na may mga negative siya na ano, advantage. So, disadvantage pala. So, ayun, naisip kong i-stop siya and then bumalik sila, mas malala pa. So, tinuloy ko na lang siya. So, 1 week gagamitin mo siya na everyday. Eh, tiis ganda lang kasi mamamalat siya and yung balat mo talaga parang sumisikip. Parang sinasakal yung mukha mo, tiisin mo lang yon. And, ano, after 1 week mo siya ginagamit, second week, salit-salit mo na lang siya, no? Para hindi na masyadong mag-ano yung balat, yung magpamalat. Yung sa akin hanggang ngayon namamalat pa rin, pero tiis lang yan. Konti-konti lang naman yung pagbabalat niya. Tapos, huwag kang kumain ng malansa kung gagamit ka nito kasi shark oil to eh. Bawal sa malansa, mga itlog, manok, or kahit ano basta malansa. No, tandaan mo yan. Para na-resay kakabuti mo yan. Ako hindi ko kinakain yung malalansa ngayon, hindi ako makain ng itlog kasi everyday before kumakain ako nun dahil yun lang yung ulam ko eh kasi hindi ako mahilig masyado sa mga karne. Kung magsasabaw man si mama, sabaw lang talaga yung inuulam ko. So ngayon ang kinakain ko lang is nuggets, noodles, ganun lang, patties, maling, puro ganun lang everyday. Eh, nakakasawa lang ko pero tiisin mo kasi sa mukha mo rin naman yun eh. Yung, para kung gusto mo talagang mawala, gawin mo, diba? So, next naman is itong SOS na antibiotic, antibacterial clindamycin, no? So, ito nasa 98 siya and sa mercury lang siya mabibili. Tingin ko lang ha, pero try nyo. Ayun, so ito naman, kapag alam mo nang may nana yung, kunwari may bagong tagyawat, ganyanin mo siya agad. Kasi tanggal talaga, hindi na siya magnanana, agad ganito na. Yung mga itim na nakikita nyo yan, baka siya agad kinabukasan. So, as soon as nakita mong lilitaw na yung tagyawat mo, ipahid mo na to para maiwasan mo na yung dati na malalaking tagyawat. So, yun lang yung ginamit ko, no? Yung tatlong yun. And kita nyo naman yung pagbabago. May pagbabago, di ba? Alam ko yung bakas, nandyan pa rin. Pero yung malalaking tagyawat, may napapansin pa kayo? Wala na, di ba? Wala nang nana, wala nang malalaking tagyawat, kundi bakas na lang. Kumikintab pa nga, oh. So guys, gamitin nyo na to. Siguro sa halagang total of, wait lang, 400 sabihin na natin, pati yung sabon nyo na kasama na doon. Kahit ano naman guys, gamitin nyo eh. Pero pag unang-una na malalaking tagyawat nyo, eto munang tatlong to ang gamitin nyo, no? Kasi, para na rin sa, ano, makikita mo na magiging ganito yung mukha mo, bakas na lang talaga guys. So, eto munang tatlo. Actually, kasi may isa, kasi ako nagbablog ako, so iba-iba na naman na eskin oil tsaka sabon ang gagamitin ko or pang cleanser kasi ang daming nagsasuggest sa akin na i-review ko to, ganyan, ganito. So kayo, ito na lang muna gamitin nyo permanente para sigurado muna, no? So, ayan ang haba na ng videos natin and sana nagustuhan nyo itong suggest ko sa mga malalala yung acne dyan, sa mga may mga pimples sa malalaki at nana dyan. Ayan na yung solution nyo, no? Senior ko lang kasi naranasan ko rin kung ano yung nararanasan nyo ngayon. Alam ko na pinagtatawanan kayo, pinandidirihan kayo ng ibang tao. Kaya, guys, sundin nyo na itong vlog na to kung gusto nyo talaga at gustong-gusto nyo talagang kuminis yung mukha nyo. Actually, hindi ko pinapromise na kikinis sa mukha nyo. Wala lang siyang parang tagyawat na malalaki, ano, yung mga nana, wala lang siyang ganun. Pero may mga bakas siya, may iwan yung bakas mo. Pero okay na yung bakas kesa yung may laman, di ba? Kasi yung bakas pwede mo takpan sa concealer, sa powder. Pero yung nana at saka yung malalaking pimples, hindi mo yung matatakpan. Kaya guys, gamitin mo na yung sinasuggest ko bago pa mahuli ang lahat. So kung nag-iisip ko yung magpaderma, wag na.
Naisip ko yan dati. Buti na lang talaga dumating si Ate Keng at sinabi niya yon. So, thank you so much, Ate Keng. Grabe, tignan mo yung pagbabago ngayon sa mukha ko, diba? So, sinasabi ko lang to kasi proud lang ako na nawala na yung malalang acne sa mukha ko. Nabakas na lang siya. And gusto ko lang siyang i-share para makatulong din sa iba, diba? So, yun lang guys. And I hope you like this vlog. And see you on my next vlog.